injector ng winchay na nagpi-fuel knocking siya. So patinan natin ulit ngayon kung tama itong nakuha natin setting. Winchay China, pakasilan. Nagpalit ako ng injector mga katropa. Pangit na kasi yung ano niya, oh. Hindi siya, marami siyang unburn. Malakas yung supply niya. Tingnan natin ngayon kung ubra. So kailangan ko i-calibrate pa ulit to. Pangit na. Nasa calibration to. Titingnan natin ulit kung ano magagawa natin dito. Wala na yung knocking nya. So testing na tayo ngayon. Kahit paano nakuha natin yung content trouble. So yan pala, winchay China. So paano nakuha na natin yung knocking. Ito, ano na lang trouble mo, depende sa kalaman na lang kasi nakakapa din ako ito paano, first time ko humawak ng winchay. Isa sa mga container ng Oceanic trailer. Tagal-tagal nakatingga dahil nga ayaw pa dari kasi nagnanaking, ayaw na patakbuhin kasi walang hatak. So ito na, testing muna natin within